O ano? Sure ka? Sure ba ka? Natapago naman nagkakaraw ako. Pagkaapo na mo, bigyan na naman ako na, ano naman yan, oy, partner, partner. Oh, no! Pagkapon-pon ko, sigurado, siyempre. Pagod na mo sa ko, matsyambang niya na apon. Apot pata, tamaan ka. Opo, nasasabutan maray na nasabutan mo. Apoton ba ako kung sure na? Sure ba ka? Gari ka so, hindi ka daw Sure kan ka? mga style mo nga gari ka so nakakasiguro. Pakaray ka dyan. Baka kung ano yan, baka tamaan Sa ka. DCGB, sa Oh. Morning Hirit, Oh. may news ka na? Ano morning hirit? Pingkion mo baby, nila to sunta kang sarawayo ka. Ay, Ano? Basta sure ka? pagkakunaw sa imo talaga sa paulyon ta kang sarawayon ka na, Basta paulyon ta ka. Merindal. Totoo ka pa sa kuya na, oo. Okay na? Nasabutan mo tabi. Nasabutan mo, dahil. Opo, nasasabutan niya mo. Yan ang gusto ko sa imo. Sabutan Sure mo ka? pala. Kaya kapag kapote kung sure ako ta, barak ako sa imo. Aw pagkaedad pa lang kitang doa. Kasabay mga tugang si Kuya Manny Totanyas sa Technical Department. Yan po dyan sa Facebook Live si Mark Sean Madrid. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Sure ka? Hello! Ano ang nangyari sa Amerika, Manny? Naraman mo ano silang nangyari sa Amerika, Manny? Naraman mo? Ano ka iyan? Ay, sus ko talagang mga Amerikano ni. Paminsan, mga sarawayon man, ano? Paminsan, mga sarawayon man. Ngunyang baga ang Congress. Nagkakuan baga duman, nag-accounting. Ano man sa Capitol Hill? Duman sa, sa Washington, D.C. Ano ka iyan? Dalaganon ang kan mga supporter ni Trump. Sa mga supporters baga ni Trump, ini man kayang Trump na ini, sabi niya, uy ngaya, pag iyan ngayang darayaan ngaya talaga nandang napakaray, maduman niya kita sa Capitol Hill, ay pagkatapos man agad na tumaramani. Taod-taod, yaon na sa mga Trump supporters, ay laugunaan so House of Representatives buda sa Congress kan Estados Unidos. Tuminuko duman sa lamisa kan President. Gariman mga Pilipino, ano? Gariman mga Pilipino? Tuminukaw duman mga tugang sa presiding. Nag-preside pa lang dyan. Pag-araw pa lang ka na sa votation kang Electoral College, nag-preside pa lang dyan, Manny. So, Vice President, ano kaan Manny, makalaog ang duman, rambulan sa mga security personnel. Ano sa resulta? Mga tugang apat sugadan. Saka baga. Apat sugadan. Binadil mga tugang kampulis. Buda may nagkaper ang mga lugadan. Buda may mga pulisman na mga herido. Taigwaki mga armado. Mga tugang na mga supporter si President Trump. Pero ako talaga, hindi ka mong nagdadango. Pero ako tabi mga tugang, di ko aram talaga kung ano na. Kasi si Biden ang pig-declare na gana. Sa Electoral College. Ngunyan talaga to certify na sinan mga winners sa Kongreso, buda mga tugang sa Senado. Di ngunyan, ini pong grupong inagibiri lang na ini. Iyon desisyon kung sa'y talagang gana, ano ka iyan. Rapong gasunan kan mga Trump supporters, dalaganon duman sa lugar, o bako na nagkawaragas. Pagkatapos mga tugang, balik naman sa trabaho, bata ng riboksa. Naling munang halangkawon ang kasukan COVID sa mga tao, nakisusuan pa duman sa kadakol na tao. Isus talaga, makonsuelo kita. Makakiditon. Good news, tabi. Anong good news? Mga tugang 0 case ang Legazpi sa COVID ngunya na law. Pero ang bad news, may sarong kaso nin COVID sa Libon. Ang may sarota, ngunya na daw susog sa report kan Department of Health. May 10 tabi na kaso ang COVID sa satuyan lugar. Salbay. Saro dyan sa Libon. Tapos mga tugang 4 sa Camarines Sur.
Ano mo sa Sursogon, tinako-takuan naman man sa probinsya taman. Ano mo sa Sursogon, ano mo kung saan man, 5 ano mo kung saan man, 5 sa bulan. Bulan Sursogon, mga tugang sulima, pangyari sa Maoraro. Dakulo na naman sukaso ta. Ano ba to? Ano ba to? 10 sunod. Pero sa US talaga, nag-rallyhan man Nag-rally talaga sa US. Nagralali talaga sa mga nagralatuban talaga. Si pulis nga ni wala nakimas. Ay, ano ngayang moro mas digdi. Bibadulan nga ni kambaton. Iling ito, rambol sa na ito man niya. 4 ang gadaan. Tinira natulos kang pulis. Pangyayari sa Maoraro. Ay, ingat po kita ha. Tayan mga tugang ang kaso tabi kang COVID. Iyan pala na new strain na ang kang COVID man sabi, yan yan baka ba strain. Iyan ang new variant ang COVID. Ang sarodang may igwa ka, pwedeng makaulakit din hanggang sa 7 hanggang 10 siyam. Natawo, uyog-uyugon mong kusog ng kan virus, Pag sa mga tugang nagiro, Kaya umingat po kita, Mga tugang sa mga sitwasyon sa palibot, Dipisil po ngunyan, hindi pang kasiguruhan, mga tugang na yan. Hindi pang tabing kasiguruhan na kita, mga tugang magkaigwa makontrol yan, na vaksina yan. I mean, ang kaso na ang kang COVID sa palibot, Grabe ang ginibo sa tuyang problemang haling China, Grabe ang ginibo sa tong problema mga tugang kan haling China. Okay? O bueno? Hindi daw kita sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Tod po, mga 3:30. Ang sa tuya, mga tugang na mahiwagang tanong. Igwa kita kaya. Di ko mukan magadita. Kasbang agaw-garing, panog kitang parenta. Di ako nakataukan so pig-apod niya to na ang mahiwagang tanong. Yan. Ang tanong. Okay? Sandali lang ha. Iliwan ko muna sa mga nakatutok sa Facebook Live. Tapos minsan nagkakarilangawang ko masupugon man sa endo. Na mga nakatutok mga tugang sa Facebook Live. Ngunyan pong aldaw. Sandali lang o bata may mga views man kita nakishare na kamo kayo ni Tabi na views mga viewers sa Facebook. Na-share na po nindo. Happy watching from Tabisia, Evelyn Operiano, Alvindado, Merendal Tabi, ay maray ka pa Alvin, Melds Giyo, pabati po sa aming mga barangay kapitan, Isa Iluluwan, Kamalig Albay, Barangay Kapitan Elmer Navarez, okay? Salamat po. Amanda Marco, hello Henry, watching from Thailand. Oy! Nasa Thailand si Madam, Nasa Thailand si Madam. Ginaon ka Madam kay Kwan, kay ano yan, kay asay mong aki, The best ka Madam, garag-lakaw-lakaw ka, Glenn Rian, a blessed day watching from Middle East. Yun. Nasa Middle East. Kumusta ang panahon diyan sa Middle East mga amigo? Di lamang kinaghiling sa tuya ngunyan from US. Ano daw kunyaon si Kwan? Amigong Larry, Bunag, buda si nasa US na naghiling sa tuya. Si Madam Rachel, Ate Rachel Bunag, kumusta ka mo dyan sa US? Mano na kung napuda, kung bata si Ate Rachel, na uli na kon ini na hospital, gandir ka operation. Maray na hapon, Henry, nagdadangog kami digdi sa Mariveles, Bataan, pakibatip man ka sa aki ko, sa Maroroy, Daraga, Albay, si J. Lord, Ligot. Salamat, Dakula, Henry. Aram mo man sabi yung kang tadto. Ang tataramon ta mga tugang ligot. Nalingawan ko lang, madali lang. Yun ang tataramon ta Madam. Sir Peter Ligot, maray na hapon tabi sa imo. Hi daw kay J. Lord Ligot. Bligs Bicolano. Oy, migo, maray na hapon Kuya Bligs, ikan Antona. Yun nagkantakan ako Bicol man si Bligs yan. Maray na hapon migo nagkantakan ako Bicol, si Bligs ang iba dyan. So nag-rap dyan, uragong kan si Bligs. Abi Marco, hello po, watching from Miluya, Castilla, Sorsogon. Nels, nakalive po kami ngayon, sir. Pakibati po ka, happy birthday po sa aming barangay kapitan, Elmer Narvaez
from Kagawad, Emelda Nielo. Yan, ng Iluluwan, Kamalik Albay. Yan. Ang kolor nga kang ngipon mo, Nielo. Ano yung kolor sa di? Nielo. Dadagito daw kayo ni Madam na ano yan, Melds. Good afternoon, tabi, Madam. Joke lang, ha? Iyon na tabi, John Athan. Okay. Alright. Maria Dolores, Bros Rosana. Pabati po digdi sa Gapo, Washington Drive. To Rosana and Gulyosos family. Thank you. Keep safe sa lahat. Salamat po. Ano ito? Talia Mayor. Watching from Cubao. Oy, good afternoon, tabi. Talia Mayor. Marayin hapon, tabi sa imo, ha? Siring man po si... excuse me po. Sa Regional Center daw, may dalagang, ano ito? Nagdadangog kami. Tropang Tubig Boys. Yan. Si Jess Balute. Iyon. Tropang Tubig Boys. Good afternoon, tabi. Sendo. At saka kay Rachel Armenia, belated happy birthday po to Miss May Monforte. Ay, ano ba ito? Morpunbanwa. Yan. Coming from friend Bal, Twinkle, Jane, Gab, Giselle, Pat, and Joy. Yun. So katanang dyan ni Rachel na babae na naka-smile na may araw. Sisi na nga nito. Magayon ito, nababaying ito. Pinakamagayon dyan, si Rachel, na Armenia. Hindi makataraning niya, mga magayon-gayon sana. Si Rachel, magayon. Pero mas gusto kong kauron dyan. So yun sana sa mainutan ni Rachel na babae. Pero naka-smile, so aki-aki pa. Pwede magparakit pa. Doon kayo palagon sa pintuan ni Rachel. Good afternoon sa endo dyan sa Sunwest. Maray na hapon tabi, Ate Rachel or Armenia. Buda sa kuyang inaanak si Bal at saka si Twinkle na may boyfriend. Si Twinkle may boyfriend? Sus ko ni, ano na yan be? Tugot na kaan si Madam Grace. Sandali, sarap ng tawa nyo. Ay, okay lang. Salamat, Miss Talia. Good afternoon po. Jodimel Sales. Pabati kay Maria Fe. Happy birthday. Sabi ni Mary Geraldine Peña. Yan. Happy birthday po sa Endo. Marayin hapon tabi sa Endo, gabos. Okay? Ang sa tuya tabing tataramon, ligot. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ara mo tabi, Twinkle, ang gustong sabihon kang ligot. Ika, taaki ka pa, Mark Chan. Sabay na kay Angel, tamay edad na yan. Ara mo yun ang gustong sabihon kang ligot. Hello? Ilado? Maray hapon. Bukod po ang ligot. Ano? Kung bako mainit, maligot. Masira mong kang salpiton. Nasay mo, larawayan ka na. Yung buboy na iniyo. Maliguton nga ang tubig. Mana, di ba? Oh. Happy New Year po. Rito, sandali lang sandali lang Hello, good afternoon. Inong. Yes. Kundi po, kung bako maiwas, maligot. Nasarawayan ka na, bye. Bye. Happy birthday po kay Norman Perez, Barangay 33, Piñaranda, Legazpi. From Alea, Kate Sheila. Okay. Hello, good afternoon. Hello? Hello. Yes? Hello po. Ang gustong sabihin kang ligot, naigutan. Ano po? Naigutan. Sure ka? Opo. Halimbawa, example, naligutan niya niya sa liog kang trabaho kang titi. Yes. Gusto mo yun, madam, higot? Nahigutan? Opo. Dahil magakaigwa kiligot, kundi naghigot. Tama? Opo, naigutan. Dapat naghigot muna para mahiling mo. Bago Sinaligot. maligot. Iyon. Pag-unaw kang ligot, madam, sardinas.
Ligo ito. Ligo ito. Tama ka dyan, madam. Halimbawa nga niya, ining braso, binugkusan mo kilastiko, di ba? Yes. Tatakapan ka lang, may kwan yan, may tala, ang hapon ka, ligo. Yes po. Yes, very good, madam. Salamat, ha. Okay. Salamat, on. Bye-bye. Happy New Year po. Oh, yan man eh. Ito ang explanation kang ligot. Si Kuya Bunjing, pag nakatukaw, iling ang... Manuel, igot ito mani. Napod ka ito mani, igot. Ang bigita naman ko, Manuel, ligot. Lato sunta kang sarawayon. Si Bunjing kaya baga, tagari, dapat kay Bunjing ang pantalo niya hanggang sa daghan, kaya para parang tukaw, ang hiling sa iya likod. Ito, igot ito, sarawayon ka muna. Hello? Hello. Yes. Hello, sir. Sabi ko, talagang bigot na pagkabog ko sa, alimbawa, naligutan ngayon. Ay, garo sir, tama. Mas haranian paliwanag mo, ah. Sutala kang Okay, hiligitan. sa mataba nun, ang liog ngayon, may ligot na. Tama ka, sir. Salamat. Salamat. Ano man, sure ka? Sure. Oh. So, tala kang hinigutan, ito ang ligot. Yan. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Opo. Ano po? Ano? Yeah, exactly, Migo. Salamat na. Happy New Year. Sabi kang paradangog mani, de ngay magsulog kipiot, nganing de maligutan. Paminsan baga, imagine ninyo, bago sa ang pantalon, magsugol ka o kipiot, pag tinanggal mo baga mani, ade, sa eksan, an marauton, iyan na so, nagsulog ka kipiot na brief. Angel, pag nagsulog ki ang lalaki ki higuto na brief, ang ligot parilibot. Henry M. sa Barangay 6 Buda 4, baralikan na naman ang mga auto na nakapark sa gilid kan tinampo pag may madarakop na minaarali nguna. An makangalas ko na tanaisihan na may maabot na magdadarakop. Iyong mananggad. Adi, iyong mananggad. Iyong mananggad. Adi, tama ka man dyan. Ha? Excuse me. Sabi ni Pading Benny, Padi, suaki nagimata na matanga, nagayugo-yugo, nahiling na daing bado ang ama asin ina. Kaya naghuba ang aki. Sabi niya, kung kalaligot, kalaligot. Kaya pa rin, latusunta ka dyan pa rin. Ano nga mama? Palasma. Awari, pagyari sa maabaka. Oy, ang ligot sa paglaog mo sa... Sir, Sir Rodel, mataliong ka, sir. Ni sa kuyang professor na ini. Kudutom ko ini, oh. Ha? Kudutom ko ini sa kuyang professor na ini na, ha? Oh. Ang ligot nga niya, pag log mo sa banyo, maligot ka. Iponbo ko, sir, ang number mo, sir. Iponbo ko, ha. Iponbo ko yung number mo, ta. Duwa so nahiling ko, sir. Ta nakabukas kaya sa kuya na malilang, ha. Ta iponbo ko sa imong number. Ta, ano yan, ha. Tangani na. Solve kita, sir. Pag may mga ulay-ulay kita, aram kong ikayan. Okay lang, ha. Ha. Ayan, okay? Yun. Okay. Ngaya, Agom? Ano ngaya? Ano, Agom? Ano pa ngaya, Agom? Ano nga ni? Ligot na, Agom. Turog na. Pangyayari sa maabak ka. Okay, yun na. Yan tabi mga tugang ang tataramon niya to. O sa moment na saro. Good afternoon, labod, langgot o nagmarka. Ang labod, araw kayo ni. Ang labod,
Yan ang resulta kan makusog na tama. Bakoy mani, pressure. Linatos ka, sinunto ka, o pinilti ka. May minakon dyan, may minablunt dyan na kinudot ka. Ang abot ka yan, labod. Di ba? Yung apod tabi ka yan, labod ang apod. Oh, kaya baga, mataram kita, ako ngaya, pag nadagit nga ako sa imo, awin da ngaya, magsala ngaya, dila mo lang andang labod. Yan po na, ang labod, ang aram ko, nangyayari po yan. Tama tabi si Rodel, kamong mga nurse, di ba? Kamong mga nurse, ang labod, nangyayari, kung may pressure, di ba? Takunda yung pressure man, biglang uminangat sa kulit mo, ang apod ka, bako man labod, labak. Kung bako, ano nga apod kaan? Di ba? Basta yan tabi ang pagkasabot ko sa labod. Binadulang kang sigid, mailing mo man ang kurit sa libot mo. Haralabaon. Haralabaon talaga. Ligot. Kaya, okay na, nagkasarabutan na kita. Yan po, mga tugang-an sa tuyang tataramon. Mga tataramon, ara mo daw ang gusto. Pero duman sa tuwi, sa picture ko sa kang inot, sabi ni Sir Rodel na ninyo Franco, duman ngayang hambog, patak. Patak, mani. Patak. Gusto rin bagan sarong si Mana. Sobrang ngayon, mong patak mong ayam ka. Araw kan sa TV, inapunan ko sa mga kamidbid ko. Nako, kumusta ka mo dyan? Ay, sus ko nga pa de. Wala pang ilaw. Ano klase, may kaklase ako duman. Kang college kami. Classmate, may ilaw na ka mo? Ay, sus ko nga pa de. Wala. Ano nga ako nang ay, sus ko nga pa ding patak na sa nakang apek. Mapatakon nga pa ding apek. Nasabutan ko naman eh. Tati sinabi sa ako ni si Rodel, ang patak nga niya duman sa TV, hambog. Grabe mate ngayang patakan apek. Takon ba ko ito nasabutan, interpretaron ko, so patak, grabing tagdo kan apek. Hambog. Kaya paminsan, masabatan ka do. Ay, sus ko kayang ayam ka, mapatakon ka. Alas 3:32. An oras hatod sa Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Nagtatabang na puun baga ito, masinda kita ika-ako dito, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako bigo lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako biko lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puun baga ito, masinda kita ika-ako dito, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako bigo lang sa puso ko. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12
12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509, series of 2020. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano.
Nestogen 3, para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack, good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Si Henry Maceda, ang Pingkion mo, baby! Oh, ang LGU Legazpi, mga tugang nag-allocate po nin 200 million pesos para magbakal po nin COVID-19 vaccine. Biya ko paghapot na under consure ako. Biya ko paghapot na. Ang Legazpi tabi, mga tugang nag-allocate nin 200 million pesos para databi money pambakal nin COVID-19 vaccine. Sure ka? Sure tabi. Udah ebidensya. Noel Rosal of the city of Legazpi. Ebidensya. I just want to inform English ini. all our kababayan English in the ini. city that I already met the local finance committee and we all agreed that we will ready an amount of 200 million pesos for the allocation of or purchase of vaccine. Yan. Wala, rimati na. Mabakal kitang vaccine. Ang ihaputan na lang kay Mayor, kung si sa imani ang maprioritihan kan pag-vaccine. Okay, mani? Saan mabakal ang Legazpi? Yan ang hapot. Hapoton ta si Mayor. Kaso ako, kung na-interview ni Pio kayo, na-interview ni Pio kaso bago, day man. Ang hapoton ko si Mayor sa aga, saan kita mabakal mani ki vaccine? Tansuisyon ko kay Mayor, sa Pfizer kita mabakal. Takon dumang kita sa China, barato, pero ang maray tabi, so may 95% na efficacy. Ikadua, mga tugang, sisayan priority sa pag-ineksyon. Hello? Yes. Ano? Alat. Nagtara mas na baga po vaccine, na man nag-specify kung para sa in. Si Mayor, nagbaka na, sa COVID vaccine pare, COVID vaccine. Anti-coronavirus. Alang nga man announce ni Mayor, vaccine para sa ayam, sila to suntakan sarawayon ka na. Alam nga na, vaccine ito para sa swine fever. Malay mo, anti-flu. Sarawa. Ninong, ang hapon po, saan po ba siya mabakal? Sa aga nga interview ko si Mayor. Ang nadahon ko po, mas marayda po, so Moderna. Basta ako, kung saan sumay halang ka na efficacy, dumang ko tako. Kung yan ang kung ako ang advisor kan LGU, I would advise Mayor Rosal na ipo-purchase na sumay halang ka na efficacy. Efficacent oil. Paghilit. So effectivity, so ano nga na, so urag, so 95%, dumang kita sa pinaka, di na kita katamag ko ang 80. So may 95% pare. Ako, suggestion ko, you may be disagree with me, pero ako yan suggestion, kung naputan ako ni Mayor, yung suggest ko sa iya. Arin po duman sa mga nag-o-offer. Pero kung dahil niya ako haputon, di bala siya magdesisyon. O di pa po ninong hapot ko po sa imo. Ano na? Mapa-injection ka po kaya nag-vaccine na yan. Sure ka? Sure ka? Ilingon ko. Ay, masaya mo. Sige na, bye. Pasiguruhon lang ang storage dapat negative 70 degrees Celsius kapag Pfizer ang vaccine. Yan man ang drawback sa... I see. Sige tabi, Dr. Chris. Tailingon nindo, ha? Ugaring mga tugang entertainment ang programa at tangon yan hapon. Pero isulong ta na ini. Sabi ni Dr. Chris Gianan, pag nagbakal ka nga kay Pfizer, dapat nga laugan mo mani 70 degrees Celsius. Sobrang lipot ka ini.
70% man ni degree Celsius. Nga kuno yan man ni bakalunta, idarahon digdi sa Legazpi. Pagluwasan man ni kang vaccine sa eroplano, tayo nakapak iyan, di ba man eh? Makuyot Dr. Chris, may iguang kay storage na matindi pag dineliver si mo. Nga pag tinaranggal naman ni, negative 70 yan negative 70. So, nag-frozen ng masyado dyan ang, di ba? Nag-frozen na kaan man ni ang kwan, ang palibot. Awano kaan man ni, binaba sa airport, diyo na nga nag-cover, yaw na nga sa vaccine sa Legazpi, yay! Sintang isaray, yun nga sa refrigerator. Nag-brown out man eh. Dako ng problema yan. Pero anyway, yan ang i-clarify ko kay Mayor. Paano storage kaya yan? Tama Dr. Crisan, mga hapot man ang storage kaya yan, paano? Consent na mabakal, iyan ang ikukanta ang pero ilingong kukonsain talaga mabakal. Importante ni, sen mabakal, kung haling China, siguro pwede man ta. O ito nga ning itinudok mga tugang sa mga PSG? Naman baga inaram kung paano ito dinara, sen linaog ito baka sa refrigerator man sana, kung haling China ito. Kung saan ito arali, aram kung saan hali itong tinudok sa mga PSG. Pero yan mga tugang kuan mo yan 200 million pesos para po mga tugang sa mga Legazpeño. Pero yan gayud, initial yan sa ilingko. Sa ilingko, initial yan, mga tugang na arog ka na bagay, ang kadaklan ka yan, mga tugang, para tabi yan sa, kaya haputon ta si Mayor, isa tabi ang priority sa arog ka yan na bagay. Yan ang hapot. Ano po ang tanog? So pagkarikod ko, huminalipot lugod. So pagkarikod ko, huminaliputon. Uliton ta daw. Huminaliputan. Apa nito? Ayun, isa kasapon, di ba? Isa kasapon ini. Muna. Yan. Ano po ang tanog? Sanggatos pesos po sa makakahula, mga tugang kang mahiwagang tanog. Ano po ito? Flies, mali. Iguana baga tabi Henry na bulong sa coronavirus. Pig advertise na sa TV. 99%. Ni man na. Sukan man itong manso. Pag-spray to sa inodoro, latusunta ka na. Di ba ito pwede na mong kantawo? Hello? Hello po? Nawawala. Magpaso ang vaccine pag burn out. Yan nga niya, tama si Dr. Chris. Ang i-clarify ta kay Mayor sa aga, sa mabakal. Sisay ang tutudukan. Paano tabi ang handling ka yan? Yan namang i-clarify ta. Hello? Good afternoon. Opo, ano pang tanong? Ano po? Ruleta na pipaikot-ikot. Ang tanong, sir? Sala, sir? Wala ka dyan mani, Kenny? Ibang yun dyan mani sa imo? Hello? Yes. Ano po yan? So tagaw na basta so tagaw baga so. Diyan baga sa kisa mimigo. Pag may nahiling na nga nagsangli sa kwarto, lalo pag medyo garing ngayon ibang itsura, masabi ang tiki. Dilo kung mahiling na garin na ngayon amargoso, mina. Iyo man baga po pag may minaihi lahiling so tinigbasa na din na Aba ko, ang minakuang kayan, ang minaribo kayan, so talapang. Sabi ka, ay nasa imo. Sarawagan ka na. Bye-bye. Ano na kita? Hello? Yes, sir. Ano po ang tanong, sir? Ito tanog natin tunggol. Ano po?
Paun-taon na ping-pong ball. Pigpauntol na ping-pong balls. Sure ka? Sure na. Sala, busing. Sala. Pagyari. Ang mga haputon mo, nagkari siguro ng haputon kayo niyo. Hello? Good afternoon. Anong Henry? Kuya Hen. Ayan, Kuya Hen. Okay. Opo. Ano pa ang tanong? Tinutok-tok pong itlog. Sure ka? Sure po siguro. Ano ko ang tanog kang bunay na pigpipit na gut? Bye-bye. May ulok na salbata ng gari ka naka-insulto. Tanog kibino nga na pinokpok. Mali. Hello? Hello po, sir. Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon po. Opo. Anong tanong? Mawala, sir. Ha? Anong tanog? Sulokdo po ki palaman, tapos siguro pindot po sulokdo. Sure ka? Iyo. Dr. Chris? Dr. Chris? Yanan? Ika, sarawayo nga Dr. Chris, sinanggrahan mo so konsuelo ko nga na apon. Dr. Chris? Unang tamang good money kay Dr. Chris Giana naman eh. Sure ka? Ano? Sure ka? Sure. Dr. Chris, nadali mo Dr. Chris ang tanong. Palibasa, garong gibong-gibong mo pag kang maginibo sa buhay. Ha? Unang tamang simbag. Kaya lang alak ko na, hilong kang oras. 3:52. Uni man na saro, 3:54. Aray ko. Dr. Chris? Yes, good afternoon, sir. Nadali mo. Wave ko na sana yan. Wave ko na sana. Di mo muna ipagtaram sa simbag lugod. Tangani na. Ipagpadagos ta. Iyo, di mo ipagtaram. Tangani mo padagos ta. Pero, sa mga barkada mo, sa mga friend mo, pwede na sa imong mag-text. Nanti ano ito, Dok? Pwede sa imong mag-text ito. Di ba? Baka lamang may mag-text sa'yo mo, Dok. Nya, Dok. Ano ito, Dok? Napig-text mo. Thank you, Dok. Salamaton. Sige, thank you. Thank you. Mga sarawayon ka mo. Pigpapadagit din ako ngunya na hapon. Sisang pigiiwal mo. Sisang pigiiwal. Sarawayo na. Hello? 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 Ano nagapod ka kay Dok? Day po. Oh, day man. Ninong, ano po yan? Lokdo kibulpin ang tigtatak-tak sa lamesa. Sure ka? Ano? Sala eh. Sala? Aha. Naghahalo kape? Mali. May nag-text digdi, haraniho na, pero sala, mani, sala eh. Lagataki makinil niya Direk Edwin, nag-news right, naling mo na Direk Edwin, makinil niya mo, pero may nang pigipakiaraman ka, lagatak. Nagadayal o kaya nag-types, nadali ka inimani. 70 to 79, o Dr. Chris, na yung manangga, pareho Dr. Chris, pwedeng nagdadayal o kaya nagtatype sa CP. Pero actually, bako po nagtatap. Ang pinaka-eksaktong simbag, pero itaw ko na sa iya, tarani ho na ini. Ang pinakaharaning simbag po kay Dr. Chris, talaga. Sabi ni Dr. Chris, tapping the keyboard kang cellphone. Actually, maargo lang kayo naman niya. Ang ukod kan sarong paradangog ta, nagtatype. Okay na po yan. Ano ito? Ano yun? 72-29. Nagadayal o kaya nagtatype sa CP.
Apod na tabi, boss. Tekanan matatawanan ko niyang kang 100 pesos na load. Ting parakpakan man eh. Ading parakpakan. 100 pesos tabi na load. Apod na tabi, 72. 79. O ano man, lagon. Pag di ka uminapod sa laog ki pirang minutos man eh. Ini, pag di ka uminapod, ilingon mo. Sure ka? Garo-arog ka yan. Hello? Hello po. Good afternoon. Good afternoon po. Ano panapod mo? Nagtatay po sa cellphone. Opo. Anong cellphone? Anong cellphone, tabi? Touchscreen. Ay, sisa ini. Ay, sandali. Makusugon ang feedback ang bullpen mo. Kan bullpen mo. Kan radyo mo. Pakibaba ba tabi kang volume? Okay, say po ini. Si Mary Jean po. Mary Jane, ano? Alegre. Alegre. Taga saan ka, Mary Jane? Nito. Nag-eskwela ka? Dahil naman po. Nata. May agum na. Tayo rin. Pag-eskwela o pag-agum? Po? Ano ang nangyari sa imo? Nag-eskwela ka o nag-agum ka? May agum na po. Pero nag-eskwela ka? Dahil naman po. Di ka nag-eskwela? Uminagum ka na sana? Nag-eskwela po. O tapos, uminagum ka pa ka-eskwela mo? O habang nag-eskwela ka, nag-agum ka? Pagka-graduate ko pong high school, nagtrabaho na ako. Tapos after ko po magtrabaho, saka po ako nagtagom. Oo. Beko pagpadagitan ko niya na po, baka pag-eskwela ka, nag-agum ka. Dahil man po. Baka pag-eskwela kinina mo, uminagum ka. Kundi pala, tapos mong high school, nag-agum ka. Nagtrabaho ka. Opo. Tapos, uminagum ka. Opo. Selling mo, marito ang gibugibo mo niya. Kada ka na-college. Dahil naman po, kaya kang panahon na to. Magribong pagi mag-eskwela ba ko na magpararason ka sa gurang na nadagitan nga yalugod. Anong cellphone mo? Globe Smart? TM po. Touch mobile? Globe ini, di ba? Touch po. mobile, Globe ano? Ano na eh? Opo. No, isotong pin, card, pwedeng iload di? Card? Pwedeng iload? Pwede? Hindi ko lang maharam. Araw ka ni Mary Grace? Opo. Araw ka ni ha? Mary Jane po. Mary Jane. Papadarahan ta ka pin code sa Globe, iyo? Opo. Pero pag dahil mo na i-load, i-text mo ako, tapos so pin code na ito, isi-save ko naman sa ibang premyo, tapos papadarahan ta ka na lang ki 100 pesos na load, hali sa loader. Iyo? Sige po. Alas 4, isend ko sa imo, so pin, tataw ka naman mag-load kang pin? Dahil po. So baga nga, idadial mo baga nga sa asterisk 143. Iyo po. Tapos mahanap ka naman nga, load card. Ngaya, itatype mo so 10 pin numbers, di ba? Opo. Tapos ngaya, insert your 6-digit pin. I-send mo ito. Pag na-load, may advisory, na-load mo. Yo. Iyo po. Pero pag dahil mo rin na-load, di mo ipagtao sa iba't ko dutunta ka. I-text mo ako, dahil ko nantig na-loadan, na-load. Yo. Iyo po. Tapos, padaranta kang 100 pesos. Tayo, pipremyo ko na lang sa iba ito. Yo. Sige po. Ano masabi ni Agumo kay ni? Happy. Ano sabi? Ay, sabi mo. Para mo po, nasa trabaho. Happy. Sa bagay, tama man yan. Okay, happy ka? Iyo po, nakarambang. First time ko po mag-upload ay mag-upload. Sige. Ano sa iling mo? Enjoy ka man daw. Enjoy. ng birthday. Happy birthday. Iyo po, Ted. Ano mensahe mo Dahil kaya naman go? akong load. Ano mensahe mo kaya go mo? Mag-ingat siya, pirme. Karigot. Anong estelle? Sige mo. Yan, padara ko sa imo ha. Congratulations. Yeah. Iyo po, salamat Okay, po. bye. Bye. Anong paano man na ma-enjoy? Kasi Python mo kang happy. Anong arang gato? Mary Jane. 100 pesos. Okay na? Una number niya, 7. Ipapadara ko sa iya sa card. Okay? Jane, text mo ako ba ya?
Pag dahil mo na ilod ta, padaran tagaki bang 100 pesos. Ta, sabi sa ko ni Angel, kasi muna si Mark San, pag dahil nga sir na ilod, tag 50 nga kami ni Mark, kami nga ma-premyo. Ay, marayon man nga kung mabayi mga tao niyo. Marayon man talaga. Marayon man. Sabi ni Manny, mag-contribute man nga ako. Inapot ni Mark, pero nga ako yaman i-contribute mo sa load na ito. Sabi ni Manny, 10 nga ako. 50 kay Angel, 40 kay Mark San, 10 kay Manny. Maray man. Pagka gusto ni Edwin magdagdag, Edwin maragdagdag, mas-contribute. Tada moral support lang kay Edwin. Mga tugang, salamat. O dahil na nabot sa tuyang health tips ngunyan na hapon. So health tips, hindi na natin nabot. Okay? Sa akin naman, mag-irestoryahan kita tungkol dyan sa mga vaccine na anta. Si Dr. Chris, pag kinapos ako sa agadong ko kung ano ang kang ano yan. Kapag may oras ako, yan ang mga stories ng kan vaccine. Pag-irestoryahan, may pinadalas ako si Dr. Chris na detalye, ha? Okay? Mga tugang, salamat. Kasi ng pagantabay. Goodbye. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics,